Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, kung makikita nyo sa title sa baba na mag-unboxing tayo ng ring light with stand. So pasensya nga pala guys kung ngayon na ulit ako nakapag-upload ng video kasi na-busy ako sa mga nakaraang araw. Alam kong marami na sa inyo ang may mga ring light. So gusto ko lang siya i-share para dun sa mga hindi pa nagkaroon ng ring light. So tara! Samahan nyo akong mag-unbox ng ring light. Ito siya! Ang ganda ng pagkabalot, guys. Tingnan nyo naman, guys. Naka-bubble wrap. Sobrang ganda ng pagkabalot nila, guys. I hope na maganda din yung nasa loob. So, excited na akong buksan, guys. Nga pala, medyo yung mata kasi nagpuyat ako kagabi. That's why ang dami ng pimples. Nga pala guys, nabili ko siya sa shop na ito. Nabili ko to ng 419 pesos. May shipping na 245 pesos. At may shipping discount na 60 pesos. At may voucher na 80 pesos. Kaya naging 524 pesos siya guys. So, 524 pesos with shipping na guys. So, complete package na to guys. Ring light na may stand na. Affordable siya guys. So, tara, buksan na natin. Excited ka na ba? So, keep on watching. Uy guys, malinis to. Dati guys, ginagamit ko na stand. Ito lang siya guys. Yes. Tiis ako sa ganyan. Selfie stick lang siya guys. Nakaka-excite pala guys pag nag-unboxing tayo ng mga ganito. Kasi hindi natin alam kung tama ba. Ito na siya guys. Sana hindi nabasag. Sana okay pa lang. Wow, ang ganda niya. 1.6 meter stand. Ang ganda niya guys. Wala siyang damage.
guys is yung a-adjustan. Ganyan. Nilalak ko siya. Ganyan. So, try natin yung light niya, guys. Ito yung pang-on. So, wait guys, kailangan ito yung warm light. Ito naman yung natural light. Ito naman yung white light. At kung ayaw mo ng medyo malakas na light, pwede mo siyang bawasan. Wait lang. Off muna natin. Pwede mo siyang bawasan. Ito. Tapos, kung gusto mo naman ng malakas, plus. At dito ka mamimili ng kung anong gusto mo na light. For example, natural or warm or white lang. So, dito. Tapos, ito yung on-off. Ganyan. Oh! Sulit yung pinayat ko kasi wala siyang damage. Kahit konting damage, wala. At ang bait pa ni supplier. Pwede mo siyang pahabain. Adjust mo lang, hindi pala ito guys. Adjust mo lang itong i-a-adjust mo lang yan para mapahaba natin siya. Taran! Ayan na siya guys. Sa mga wala pang ring light dyan, mag-order ka na. Daming mga ring light na naka-sale. So, ayun guys, natapos na din natin mag-unboxing ng ring light. So, I hope na nag-enjoy ka. And kung bago pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na rin. And don't forget to like, share, and click the notification bell sa baba para ma-notify ka po sa lahat ng future uploads ko. Yun lang po. Thank you! Bye!